At yan po, naarkila tayo. Itong kulong-kulong. Yun, kaya yun ang ano nito sa kulong-kulong na to kasi kahit nandito ko sa bahay, may income pa rin tayo. Inaarkila, pupunta kami doon kay Miss Hardware doon sa Malawag. Doon sa in-orderan ni Kuya Noli din. Arkila, bibili daw ng plywood. Sabi, pinunta na ako. Yan. Bibili kami ng plywood sa Malawag. Inarkila yung top down ko. Buhay! Tara. Doon kami bibili sa binibilan din namin ng mga materialis. Doon kay Miss Hardware sa Malawag. Mura kasi doon, mura. Oo, kada kami order. Wala tong tahad. Oo. Nandito na kami kay Miss Hardware. Hintay na lang kita dito. Yan po. Dito na kami kay Miss Hardware. Hindi na ako didiretso doon. Hintayin ko na lang sa dito. Kasi doon naman yung kukunin yung kabila. Kahit pa paano, may income pa rin tayo kahit pa konti-konti. Pagkatsaga muna ako dito. Saglit lang naman si Mrs. doon. Kayod-kayod, bantay sa tindahan. Kung may makakuhang mag-drive sa akin, yun, drive tayo. Ano yun? Kunin namin sa kabila. Ano ang resibo? Panganak yung mga pangkuha, pang-asin. Palagpay pa rin, lalakad ako. Ako sa kasi ito. Ay mo, ratom na ako tsara. Ating bilang pangura mako. Oo. Ay pa rin ka na ako. Kompleto na? Oo.
paparid na sila kan? Aduh, akhirnya ulaan. Dawa di mo natin iguod. Kinakan mo sana. Ipad-pad. Diyan. Baik, butangan. Butangan so. Yung butangan daw kan istor. Kamu. Darangan mo na. Doon ka. Ang buod mo ako. Wah, pagpari. Bakit? Kada tabi ko naman ang mainit niya. Amo Ano na rice? Pero nagkukuha ito, magsasawid. ay, init. So yun mga par, dito na ako ngayon sa bahay. At yun, nakakila tayo. At di ko na natulungan si Mrs. na naglaba. Naglaba siya. Ayun. Kanina hindi lalaba kami. Dapat tulong. Tulong ka sana kami. Kaso may pumunta dito yun nga, nakakila tayo. At yun, may bayad din. Ito na yung bayad. Yun. 100 pesos. Doon kay Miss Hardware. Saglit lang naman yun. Hindi naman nakaubos ng 1 litro. Ayan. At hanggang dito na lang yung vlog na to. At yan lang muna yung mga vlog ko na gagawin dito sa bahay habang nandito ko. Habang wala si Mrs. Yun. At mag-iisip kung ano yung magandang ulam ngayon. Na tanongin ko yung asawa ko anong masarap na ulam. Ayan. Abang-abang. Ayun, habang naliligo, luto tayo ng pangtanghalian namin na tilapia. Yan. Tilapia. May talbos ng ano, kamuting kahoy. Luya, sibuyas. Dito sa gatong. Habang naliligo, napakainit. Ayan. Lagyan na natin ng tubig. Ayan. Tubig. Daming sabaw. Siyempre, sabaw. Lagay na rin natin yung sibuyas. Kaya yung luya. Ayan. Para masarap. Gatungan. Ayan, habang nagluluto tayo, sabay na natin ang ligo kasi sayang yung oras. Dito lang naman ako, yung lutoan namin, grepo.
At yan yung lutuan. Hintayin natin na kumulo. Tapos ilagyan na natin yung isda, tsaka yung mga sangkap, tsaka yung gulay, tsaka yung pahuli ko yung kamatis. Yan. Gawang bahay muna tayo dito. Ayan, kumukulo na. Lagyan na natin yung kamatis. Isda. May sangkap na rin siya. Walang kalamansi, kaya sinigang na lang. I will be your name, your name. Mamaya ako nilalagay yung gulay kasi gusto ko sa gulay yung hindi lusaw. Parang half-cook lang. Wala pa yung dalawa yung nilagay ko. Mga bawas na po yun. Yung isda, mabilis naman itong maluto. Ay, mula siya. Ay, luto na yung isda. Ilalagay ko na tong gulay. Wow. Ayan. Siyempre, hahanguin ko na to para mas masarap yung gulay na pag kinagat mo, juicy pa. Okay na siya. Ganyan lang. Hahanguin ko na siya para nandun yung pagkasariwa ng gulay. Ayan po, luto na yung ating sinabawan na tilapia. At hanggang dito na lang po yung vlog na to. At maraming salamat. Sana magustuhan nyo at sana panoorin nyo pa. Sa mga viewers po, sa mga sponsor, sa mga PFW natin dyan na nanonood. At maraming salamat. Hanggang dito na lang po ang vlog na to. Bye bye. Huwag tayong mag-skip ng padalastas.